Hello, nandito kami ngayon sa Okada. Dito kami ngayon sa Okada sa room number 1523. Then tingnan natin kung anong meron sa loob. Bago buksan ang pinto, meron dito nakalagay na tape na sealed for your protection. Okay, tingnan natin kung anong meron. Aljur. Ano ginagawa mo, Aljur? Wow. Ano ginagawa mo? I'm controlling something. Controlling something. Anong kinokontrol mo? Curtain. Curtain. Ano yun? Nasaan yung curtain? Doon o. Bob! Doon o. Sige, anong gagawin? Shades. Open shades. Open shades. Yung bintana. Kung ano. Nabubuksan sa top. Nabubuksan na bintana. Tapos, Yung drapes, i-close natin. ano? Yung drapes. Anong drapes? Doon o. Para matulog ka. Nasaan drapes? Yun ang drapes. Oo nga. Meron pa mo. Ano pa yung paano pa ano pa yung ginagawa mo sa tablet? Tapos, ano yan? Yung drapes? Nabubuksan lang natin. Tapos, ano pang meron sa room? Television. Television. Now playing Kapamilya Channel HD. Ano yan? Kapamilya Channel HD. Okada Channel. Kada. Look there. Saan? TV? Ajor! Anong meron sa TV? Yan. Ito? Na-play ko. Okada Channel. Meron dito mga... Ito yung mga meron dito. Ano to? Face shield. Tapos... Control the lights. Ano to? Best Philippine drinks. Mango juice. Mango juice. Tapos may Oreo. May... Ano to? Mix. May pistachios. Tapos may Pringles. May wine. May chocolate. Tapos ang Where's my labo. sleeper? Tapos ito. Then Yeah, that's mine. meron din ditong apple. I think there's more. Apple. Tapos may complimentary hygiene kit. Hygiene kit. At least there's more. Yung hygiene kit parang laro yata to eh. Yung parang hide and seek. Hide and seek. Mama. Mama, you're going down to check everything? Ganito kalaki yung kama sa room 1523. Yeah. Tapos ito yung control panel na kaninang kinokontrol ni Aljur Yeah, Mama. under the lampshade. Tapos meron dito na meron dito? Ito pwedeng isara. Ano ba to? Ito pwedeng isara. Ano ba ito? Ano ba gun? My gun. My gun. Pwedeng isara yan. Tapos dito yung TV uli. Okay, yung gun. Bakit may gun dun? So yan, nakasarado na yung papunta sa kabilang side na jacuzzi. Yan. On the way Buksan ulit natin to to basag the floor. para mapasok natin yung jacuzzi area. Rain. This is my training Ito yung jacuzzi area. Tapos mayroon ditong wash area. Open. Then, Open. ano mayroon dito? Open. Tapos, ano pang mayroon dito sa room na to? Ito yung isang jacuzzi. Hali. Sa wash area, mayroong trash can, may towel. Tapos, mayroon dito na soap. Tapos, ano to? Ito ulit yung
Ano to? French fries? French fries kaya to? Sealed for your protection. Then, dalawa. Baka baso. Baso yata to, baso, hindi French fries. Happy birthday! And, ito si Alger. Happy birthday! Celebrate ka ng birthday. Let us know if you need it. Take this out. Celebrate yung birthday niya. Then, anong meron dito sa loob? Ooh, get Ito out. yung kanilang shower. Get out of there. Shower area. Tigers. Shower area to. Anong meron? Shower area. May mga shampoo siguro to. Shampoo. Then, Trying to get clean off. sa bathtub. Nandito si Alger sa bathtub. Cleaning. Then, sa kabilang room, nandito yung CR or bowl. Pagbukas ng pinto, Hello. biglang bubukas yung toilet. Automatic yung toilet bowl. Pag na-sense nyo na may tao, bubukas yung toilet bowl. Mayroon tissue, then the control panel, tapos another tissue. Ito yung extra tissue natin. Then, sanitary bag, mayroon dito. Get off Ayan, there. may sarili siya na basurahan. Okay. Again, yung Let's try. toilet bowl niya may sensor. Pag may tao, nagbubukas ko sa yung toilet bowl. Ito niya itong sensor niya. Ito yung kanyang sensor. So get all of this off. Para masyadong. Get out. Meron kanyang sensor. Okay, what color is this? Then, ano pa yung meron dito? Sa background, dito sa likod, dito sa salamin, nakikita natin yung sinasabi nila na biggest fountain sa Pilipinas. Nandito, kaya lang sa time namin, hindi siya ma-under. Ito yung fountain sa labas. Nakikita nyo dito sa labas yung ibang mga buildings. Tapos yung papuntang Cavite. On where you will be Ito yung Okada na kulay gold. Yes, Captain Howie, right? Yes. Now shoot! At pa meron dito sa Child star burns out. What a shame. sa area na ito. Yung fountain. Nasa 15th floor kaya kita yung fountain sa baba. Nagkataon naman na hindi umaandar ngayon. Yun sa taas ng jacuzzi ay ganito. Hindi ko lang kung tawag dyan sa mga yan. Tapos ito ulit yung bathtub. Sa bathtub may control dito na hangin. Kinokontrol yung hangin. Tapos may mga iba't ibang klaseng outlet or port. Siguro labasan ng mga tubig. Dahil ito pa yung kanyang towels. Tapos ito. Ano meron dito sa loob? Tubig ulit. Ano ito? Tissue. Tissue. Tapos ano ito? Body milk. Body milk. Ano naman ngayon dito? Ano ito? Hindi ko alam. Mouthwash. Mouthwash pala ito. Mouthwash. Tapos may mga towel. Ano meron dito? Dito yung dental kit. Dental kit ng Okada. Dental kit. Tapos meron dito hairbrush. Hairbrush. Tapos shaving kit. Shaving kit. Shower cup. Shower cup. Tapos may vanity kit. Kit ang mga ganyan. Tapos yung ating french fries. Baso pala to, baso. Tapos, ito meron dito. Ito is the chandelier. Ito yung switch ng ilaw. Touchpad. Switch ng ilaw.
Tapos yung ating upuan. We're gonna go to the pool. Ano pa meron dito? Si Clay. Yeah, we forgot. Ito si Clay. Clay! Clay! Kaya si Clay. Si Andrew Patuti, we're gonna go to the birthday Kajud. boy. Ready na mag-swimming si Alger. Ayan o, magsiswimming na sa bathtub nang walang tubig. Mag-swimming na si Alger kahit walang tubig sa bathtub. Ano po muna yung meron dito? Nandito yung sa kabilang side. Yung control ng TV. Tapos yung remote lampshade. Anong meron dito? Extension saka USB cable port. Then ano pa rin meron dito? Cabinet. Tapos cabinet din. Then yung bed na gustong gusto ni Clay. Ito si Clay, gustong gusto niya ng kama kasi puting puti. Kaya napipilit niya siyang tamayo. Then tingnan natin kung anong laman ng kabilang kama. Si Alger nagsasayaw na. Si swimming. Tingnan natin kung anong meron pa dito. Again, nandito yung control panel para sa air lighting controls, AC controls, curtain, privacy cleaning, television, entertainment, private dining, restaurant. And ito yung ating mga control panel. Tapos, ano pa yung meron dito? Again, extension. Siguro pwede magsaksak dito. Then, another cabinet. Tapos, cabinet. Then, dito sa kusina, parang kusina to. Ano meron dito? Meron din tubig. Meron tubig dito. Tapos may French, ano ba to? Tinapay ba to? French fries din. May baso na naman. May baso. Tapos may tubig ulit dito. May tubig. Tapos may kettle. Tapos ano meron dito sa ilalim? Nandito yung sugar. Nandito yung tsaa. Tapos ito yung kape. Tapos yung mga kutsarita kasi babae ito kaya kutsarita. Pag lalaki kutsarita. Tapos sa ilalim mayroon drawer. Nandito yung mga baso uli, yung mga clear glasses. Nandito pwede natin tingnan. Kaya lang pag nabasag, baka mahal to. Mga 1,000 siguro yan. Tapos sa ilalim, another cabinet to. Cabinet na naman, lagayan. Mga cabinet. Tapos nandito yung private bar. Ano kayang meron sa private bar? Chocolate bar kaya meron dito? Or bar soap. Tingnan natin kung ano meron sa private bar. Oh, meron dito na mga soft drinks, saka mga beer and wine and juices. May Gatorade dito. Ito ay isang freezer or chiller. May sunmig light. May sunmig pail. Siguro kaya pail to dahil nahihilo na siya sa loob kasi ma-skip. Tapos pail pilsen. Tapos ano pa meron dito? Pail pilsen din. Gatorade. Tapos may Santa. Oh. Kaya pala wala si Santa sa ngayon, nakatago na siya dahil tapos na yung Pasko kaya nakatago na yung Santa. Dito lang pala nagtatago si Santa pag hindi Pasko. Ano Santa ba to? Santa Luz, ayun.
Nakita na natin. Ang pangalan pala ni Santa Claus ay Luz. Kala natin babae, lalaki si Santa Claus. Eh, babae pala siya kasi Luz to. Ah. Turn it off na. Luz pala yung pangalan ni Santa. Babae pala siya, hindi siya lalaki. Santa. Ito ano ba ito? Mowet. Anong mowet? Chandon. Tapos, meron dito na Ray Sola. Parang si Ray Ann Sola. Ano pa meron dito sa private bar. Tapos dito, sa kabilang side, nandito yung mga damit sa pampaligo. Pag naliligo ka parang tuwalya. Tapos pada, ito to, laundry bag. Tapos may utility bag. Tapos nandito yung mga hanger area. Yan, ano pa meron sa Okada nito? Yan, again, ulitin ko lang, room 1523. Ito yung ating maduming view dahil nasa loob ng yung mga gamit namin. May kama, may unan, wala na ba? Tapos may kabila dito na wala. Gusto kong tumakas, walang tatakasan. Yan lang muna sa ngayon. Tapos sa pinto mayroon na nakalagay na exit. Yan. Okay. Ito lang muna. Then see you next time. Oh my god.